Okay, ma'am, paki-open. Happy birthday, Ma'am Marianne! Dito po tayo, Ma'am. Oy, dami kong pera. Di ba pwede dagdagan? Siyempre, meron tayong bouquet, meron tayong cake. Tulungan po natin, tatay. Saan po yung swerte ninyo? Sir, tatihan po natin si ma'am. Dito po tayo, ma'am, sa gitna. Sige. Okay, dito po tayo sa gitna, ma'am. Sa gitna si mother. Next year, sir, kayo. Yan. At siyempre, palakpak naman dyan, ma'am! Okay, ito pa yung balon. Ayan. At syempre, meron din tayong teddy bear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Okay, Ma'am Marianne, bago niyo po ublong yung candle, dapat po muna tayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish. Good health sa family, sa aming mag-asawa, lalo na sa mga anak namin, sa mga kapatid ko at mga pamangkin. Tsaka nagpapasalamat din ako sa mga dumalo. Tita, thank you for coming. Tita, ano, mga titas ko, mga friends ko, mga classmates, thank you. Pagpunta. Salamat. Okay! Awang Ayan, magkakatay na ito. dagusan. Okay, Oo, blow parang the nagpasan. At syempre, meron po tayong inihandang letter para kay Ma'am Marianne. Mari po bang basahin ni Ma'am Shana? Sige. Ano guys? Okay. So, ang letter po natin kay Mami, to our golden girl. Your everlasting beauty radiates through the years. You keep us together and you have given most of your life to raise our little family the best that you can. You are an amazing woman and we only hope for better health and more years so you can enjoy this life too.
We love you, Mom. Happy birthday. You deserve the world. Yay! At syempre, andyan din pa niyong sister. Oh, sister! Si Bunso muna. Si Bunso. Hindi ako prepared Teka lang. Oh. Kami yung letter mo sa susunod na lang. Ay, hindi! Magsalita ka. Oh. Thank you for all your sacrifices. Even if marami tayong problema ngayon, nakuha mo pa rin na bigyan kami ng pinakamagandang buhay po. Sa nakakaya na po. Wala naman! Wala naman. Stage fright. Oh, sige. Ay, si Kuya naman ang Yay! Kuya, next! Stage fright ka na. Happy birthday, I love you. Nagbabait. Okay! Asan si Father? Oh, may surprise pa na. Wow, may surprise! Wow, bongga! Oh. Okay, sir. Message niyo po para kay ma'am. Good health. Tapos, stay healthy. And be loving all the time. That's it. Yay! Oh, bagong lahat, bubuksan po ni Madam ang inyong regalo! Ano kaya to? Wow! Hindi ko yata Hula-hulaan alam to, po ah. agad! Ano kaya to? Letter R. Relo. Para Laging nakikita yung oras. tulungan mo. Minuminuto. Susi yata ng sasakyan to. Ay, gusto ko yun. Ay, ay! Oh, yan na. Ay, wow! Ay, okay, thank you. Wow, Yan, Relo! yan. Ito yung Ayan. wini-wish ko. Philip. Oo. Binilhan ako. Biniwish na, sir. Biniwish ni ma'am. Ayan. So, ayan si kuya po. May abot po siya. Uy, meron din ako, anak. Ayan, galing naman. Pala! Ang jogging! Jogging. Ay, okay, thank you. Pang-forma. Thank you, kuya. Thank you po. Tingnan, naubos na yung ano mo. Ayan. Ipon mo. Ayan po, thank you. At syempre ma'am, ano po ang yung message po sa inyong pamilya ngayong pong kaarawan nyo? Maging maligaya lang kami, kumpleto. Maging healthy. Hindi nagkakasakit. May taguyod namin ang aming buhay ng masagana. Yun lang naman akin. Yun lang naman. Thank you. Thank you, Daddy. Okay. Anak, salamat. Okay, tayo po tayo, madam. Message si mother para kay ni Ma'am Marianne. Magkasanit. Ay, magkasanit eh. Love na love kita. Love you din, anak. Niya may bagayan, te, kinante. Malakas pa rin. Lalo ka nante. Gusto ko magtagal ka pa. So, basta healthy tayo. Yun lang naman eh. Ang pinapangarap ko rin na ano ko sa atin. Healthy lang. Healthy lang. Oo. Tsaka yung mga problema, huwag mo isipin. Oo. Problema. Oo. Chill lang. Okay, magpapakilala na po ako in behalf of Edmonton's Flower Shop and Parties. Thank you, Ma'am Shannon, sir, sa pagpili upang may pahatid na